Mamaya na mapari yung aso. Ano ba tayo nakikita kayo? Hello, pre. Dati yung baboy. Oo. Pero matindi si Ninyo eh. Ninyo lagi nakaka-attract ng mga safe special eh. Ayan o, aso. Diba, dati Aso yan. papunta tayong Baguio dati. Di ba? Dati papunta. Nakasanda lang siya, diba? Ayun, ang galing. Ano yan? Safe pa rin. Sumusunod lang tayo Ang galing naman. Ikaw na, dog.